brush. Ito yung gagamitin natin for concealer sa gilid lang ng ating mga brow. Ganon. So, ito. Ito lahat. So, welcome back to my channel, guys. For today's video, guys, is i-share ko sa inyo kung paano ako magkilay, guys. Ayan. So, para kasi sa akin, guys, kilay is life. So, ayan, nakalimutan na ang lahat, guys. Wag lang yung kilay. Ayan. So, i-share ko sa inyo kung paano yung ginagawa ko para maayos yung aking kilay. So guys, tingnan nyo naman guys, wala akong kilay, as in wala. Yan lang yung kilay ko, ganyan lang siya kanipis, ganon. So, para mabuo yan siya, at gumanda yung ating mga kilay, although yung iba maganda na yung kilay nila, ganon. And, kailangan nyo pa rin to guys, kailangan nyo pa rin matutunan to, yung simple tips ko, paano ako magkilay. So, ayan. So, kailangan natin to guys. Una-una, syempre, kailangan natin ng eyebrow pencil, guys. Ito. So, ito talaga yung ginagamit ko ever since. Hulog pa. Ever since, guys. Actually, guys, ang tagal naman niya maubos kasi, syempre, mahaba naman siya. Ganun. At saka, konti lang naman yung magagamit natin. Ayan. So, ayan. Pencil, brow pencil. Hindi ako gumagamit nung pomade or yung powder na, na eyebrow. Ito talaga yung hiyang ako nito. And, syempre guys, kailangan natin ng brush. Ayan, ito yung brush na ginagamit ko for aking kilay. Ayan siya guys. So, third is, syempre guys, pag tumutubo na yung kilay natin, kailangan na natin siyang bawasan. So, meron akong, ayan, brow shaver. Ito siya. And, parang medyo mapurol na siya guys. So, ang ginagamit ko minsan is blade. Ayan. So, ayan siya guys. Hinati ko siya. Hindi kasi mahirap kasi gumamit ng blade na yung isa talaga pag sa kilay. Kasi baka maubos yung kilay nyo. So, ayan. Ito pinutol ko siya. So, later gagamitin natin siya. And, of course guys, this one. This one na brush. Ayan. Ayan. So, mamaya guys, makikita nyo kung paano ko siya gagamitin. Paano ko gagawin yung aking kilay. So, ayan. So, ngayon guys, let's start. Guys, ito lahat yung ginagamit ko para mabuo yung kilay ko guys. Ito. Itong concealer is finishing na siya guys. Ganon. And this one, brush, ito yung gagamitin natin for concealer sa gilid lang ng ating mga brow. Ganon. So, ito. Ito lahat. So, diba? Parang ang dami. Para lang sa kilay, guys. So, ngayon, guys, let's start. So, una sa lahat, guys, first natin gagawin sa ating kilay, kailangan linisan natin siya, guys, para mas lalong gumanda yung shape ng ating mga kilay. So, ngayon is, hindi pa naman siya ganun kahaba yung mga nagtutubuan sa kilay ko. So, konti lang yung kukunin natin. So, ayan guys. Tulad nga ng sinabi ko, medyo mapurol na siya. Ayan, medyo mapurol na. Medyo hindi na matatanggal yung mga nagtubuan na dyan. Ganun. Ganun. So, ang gagamitin ko ngayon is, gagamitin ng blade. Ganun. So, ayan. Actually guys, kunti pa talaga yung nagtubo. Hindi pa siya ganun ka dami. So, hindi ako masyadong mahihirapan. Kasi nung nakaraang araw lang ako kinuha ko siya eh. And medyo malinis pa naman siya. Ganon. So, hindi tayo masyadong mahirapan na mag-shape sa ating kilay. So, ayan siya. Siyempre guys, okay na yan. Okay na yan siya. Lagyan ng pencil para i-shape natin siya. Ayan. So, ayan siya guys.
Ayan yung pencil na pinakita ko sa inyo kanina. Ayan, gagamitin na natin siya, guys. So, ganito lang yun siya. Hindi tayo pala guys. Hindi natin isi-shape dito banda kasi makapal na siya eh. Ganon. So, ako, dito talaga ako nag-start mag-shape sa aking kilay, guys. Ayan. Tapos, after that, dito sa taas, side by side, guys. Ayan. Ayan siya, guys. Tapos, kukunin mo lang yung mga naglagpas, ganon. So, ayan na guys. Tapos na yung ating kilay. Ayan. So, kita nyo naman guys. So, ayan lang siya. So, sana guys, meron kayong natutunan sa video kong to ngayon. And, don't forget to subscribe. Thank you for watching guys.